Magandang umaga po sa ating lahat Ito po si Professor Tonton Contrera Sa isa na nama edisyon ng Usapan Politika Dito sa Facebook, like at sa Youtube Kung napapansin nyo, nakasando lang ako Nandito lang ako sa bahay ngayon Dahil walang pasok ngayon, biyernes uh, Bukas ang Chinese New Year Happy Chinese New Year Sa mga katulad ko na may dugong insik Ah uh, pero ngayon, niniclear din na holiday. Walang pasok. Kaya medyo nakarelax tayo ngayon at hindi ako nakapang-opisina. Pag-usapan natin itong bangayan ngayon sa pagitan ng Senado at ng mababang kapulungan. ah uh, parang ano eh. Maigli lang po ang live natin kasi holiday eh. Diba? <laughs> Gusto ko lang pag-usapan natin saglit itong nangyayaring ito na parang Uh, na ako pagdating sa checks and balances kasi maring tanong inyo ay eh, prop bakit merong bicameral legislature pa nung pinagkaib ng bicameral sa unicameral ang unicameral isa lang pong asemblea ang ating mga mababatas pero sa atin mas uh, inadapt ng constitutional commission na nagdraft ng 1987 constitution na magkaroon ng dalawang kapulungan ang senado at ang kapulungan ng mga kinatawan yung House of the Senate and House of Representatives. Meron po tayong 24 ng senador at sa ngayon sa huling bilang lumagpas na ng 300 ang kinatawan ng mga representatives ng mga districts at mga party list representatives. Ang isang bicameral legislature katulad ng sa Amerika, hindi lang naman ng Pilipinas ang may bicameral eh. Sa United States, meron din tayong Senado, meron din tayong House of Representatives. Sa ibang bansa, uh, meron din. Katulad ng merong sa India, merong Lok Sabha, merong Raja Sabha. Yung Raja Sabha, yan yung mataas, yung Senado. Merong Lok Sabha, merong House. Uh, even sa, ano, sa Thailand, uh, merong Senate at merong House, merong Parliament. May mga iba't ibang ano, may mga iba't ibang uh, papel na ginagampanan ang dalawang kapulungan sa United Kingdom, merong House of Lords. Merong Parliament. Uh, so makikita natin na ano ba, sa ibang mga bansa, ang, ang usually ang, higher, ang upper house ay hindi nakakapag-initiate ng legislation. Pero pwede nilang i-veto ang legislation. Uh, so, uh, meron silang second power to check legislation coming from the lower house or from the bigger house. Uh, sa United Kingdom, ang House of Lords, meron din silang judiciary function. Uh, so may mga may mga iba't ibang attributes pero sa atin minodelo natin ang ating bicameral legislature sa uh, Amerika na may kanya-kanyang papel na ginagampanan ang kapulungan uh, pero ang isang batas hindi magiging ganap kapag walang concurrence ang kabila. Uh, sa Pilipinas, klaro na sa legislation, may mga particular legislation na dapat nag emanate lang sa house, katulad ng budget. Dapat sa house lang yan nagsisimula. Pagtapos, dapat mag ang Senate. Okay? Pero may mga kapangyarihan ng Senado na uh, wala ang house. Katulad ng ang Senado ay pwedeng siyang mag sa treaty. Uh, ang, ang, ang Senado ang ah uh, nagkakaroon ng treaty concurrence powers pagdating sa mga papel na ginagampanan pag impeachment court kunyari ang house ang nag-impeach pero ang senate ang nagko-convict o nag-acquit so yung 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 impeachment parang yun, yung mga prosecutor sila yung nagsasampa ng sam kaso ang house of representatives samantalang ang ang Senado ang umuupo bilang mga judges ah uh, So malinaw na may checks and balance Sa Amerika, ang Senado lamang nagko-confirm ng mga judicial appointments at mga appointments ng Pangulo uh, Pero sa atin, ginawa natin, in-expand natin nagkaroon tayo ng Commission on Appointments sa na nakaupo kahit mga House of Representatives may kinatawan sila doon equal 12 na member ng House 12 na member na Senate at Chair ng Senate President So ito yung body na nag- Uh, nagko-confirm nagko ng appointments. Uh, pero ang judiciary, hindi na ngayon ang commission on appointments ang nagko-confirm. Nagko Meron tayong judiciary and bar council. So may mga pagkakaibang sistema. Pero malino na, kaya na-design ang isang bicameral legislature ay para magkaroon ng additional layer of checks and balance. Nasa prinsipyo po kasi yun ang demokrasya lalo na sa ating bansa, meron tayong tatlong branches of government. Meron tayong legislature na gumagawa ng batas, meron tayong executive na nag-implement ng mga batas, at meron tayong judiciary na nag-interpret ng konstitusyon at ng mga batas. Uh, mas pinapalalim pa ng checks and balance ang checks and balance system dahil ang ating Congress ay bicameral. Walang batas na pwedeng lumusot na hindi nag-agree ang Senate at ang House. Ah, uh, ito dapat sanang ideal na modelo ng demokrasya kung saan walang may taong may absolute power. Ang presidente, pwede siyang i-impeach ng Kongreso. Ang presidente, pwede siyang ah uh, ang kanyang mga desisyon, ang kanyang mga ang kanyang mga ginagawa ay ah uh, pwedeng i-rule ng Korte Suprema na illegal o kaya violation ng konstitusyon. Ganun din man ng Congress. Meron silang powers to legislate but the President can you know, veto any law. Of course, they can override that veto but with a larger majority. And any acts of Congress can be declared unconstitutional by the courts. But the courts are also not absolute because in the first place, the court is a passive one. Hindi pwede mag-initiate ng action ng court na walang lumalapit sa kanya, na pwedeng tumakbo, di ba? Hindi ka pwedeng basta basta. Ito ngayon yung point dito nga sa ICC, di ba? Sinabi ko na pwede naman sabihin natin na willing tayong magkasuhan magkasu si Pangulong Duterte pero while, dahil walang nagsasampan ng kaso, unable tayo. So pwede maging basis na yan para pumasok ang ICC. Sa Pilipinas You know Pwedeng ganun ang sabihin Na wala naman tayong Kaya natin Kaya lang unable tayo Dahil nang sumasampa Dahil ang kaso Ang korte May kapangyari Mag-interpret ng batas At ang konstitusyon Pero kumilalapit lang sa kanya But at the same time uh, That is the power of the court And the courts can also be The Supreme Court Justices can be impeached By the process of impeachment Same way we impeach Presidents and vice-presidents So yan ang beauty ng democracy. Tapos mas lalo pa yung napapaiting kapag meron tayong dalawang kapulungan. Kasi hindi pwedeng maari na ang gusto ng Senado, yun lang ang gusto, uh, masunod. Dapat kailangan may concurrence. Ang tanongin nyo, pro, paano kung magka, hindi magkasundo ang dalawa? ay eh, di meron yung tinitawag na bicameral conference committee. Okay? At may mga kasi yung batas, kapag uh, nagkaroon ng parehong version na magkaiba ang dalawang... Kanyari, may proposed law sa Senate. Pag inupuan niyan sa House, walang mangyayari dyan. Or vice versa, pag merong panukalang batas sa House at approved na yan, pag hindi pa yan naupuan sa Senate at hindi na aksyunan wala rin yan. Ngayon, kung merong batas na pareho sana, pero ibang version kailangan silang mag-usap. Kailangan sila mag-usap, kailangan magkaroon titong na bicameral conference committee, ayusin yan, magkaroon ng isang version at ibabalik yan sa Senado at sa House. They were going to vote separately by simple majority. Ngayon, kung ang presidente i-veto ang isang batas, pwede rin niyang i-override ng House at ng Senate voting separately by a two-thirds majority. So, there is always that separate action but also joint. Ngayon, ang ang nakalulungkot nito sa ngayon, nagkakaroon ng hidwa. So, ang sinasabi ko lang, hindi may iwasan na magkontrahan ang Senate at ang House. Hindi may iwasan na magkaroon sila na magkaibang pananaw, lalo na kunyari sa constitutional change, etc. Pero at the end of the day, they have to come together because one could not move without the other. Itong CONAS na lang, kahit naman gusto ng Senado magkaroon ng constituent assembly, kung ayaw ng House, hindi mangyayari yan. Ganon din yung House. Okay? So, design talaga na sila, hindi naman mag-away. Design na magkakaroon ng possibility, magkakontrahan sila. Pero merong mekanismo para masolusyonan yung bagay na yon. E sa ngayon, Nakakabahala kapag ang mga senador at kongresista Nagbabangayan na parang nagiging personal. Kunyari, ngayon yung away ngayon ni uh, Joel Villanueva na majority leader at saka ni Dalipe, representative Dalipe ng Samuanga na majority leader, parang nagiging personal na nandating dating. Di ba? Nagsimula lang yan dahil uh, nagkaroon ng People's Initiative at ang, ang, ang laman ng People's Initiative ay magkaroon ng joint voting di siyempre takot ang Senado. Siyempre, be 24 sila. Talagang lalamunin sila ng buo ng 300 plus the members ng House. So, the, the, the Senate took that as an insult and now they are moving to thwart that and they even having hearings and they're charging. They're accusing members of the House of being engaged in bribery. Uh, na mga shenanigans sa pagpapakalap ng pangangalap ng mga pirma para sa People's Initiative na ang mismong pinaparatangan nila, ang mismong mga members ng house ang may kagagawan. So nagiging perso na hindi naman personalan, parang nagkaroon ng na frontal disagreement kasi ang tingin ng Senado, ang house nagmo-move para i-undermine ang power ng Senate sa charter change. Ang ginagawa naman ng Senate, nagkakaroon ng hearing para ano para ah uh, bulat latin at doon nga mismo talagang tinatawag na nila up front ang korupsyon di umano ang sinanigan sa ibang mga kongresman at si senator Amy nga eh, yung kanyang pinsan talagang te halat ng lantaran ng sinabihan na makapalamukha hindi ba alam mo sa analisis ko ganito lang kasimple in my own analysis, for a long, long time, the House has been moving to change and amend the Constitution through a constituent assembly. There have been grumblings in the House about the Senate sitting on it. Kasi ang Senado mas oppose, nag uupos ang Senado sa changing the constitution eh. Mas mas ayaw, mas ayaw nila. So ang ginawa sa tingin ko ng House, ito lang suspecho ko lang to I could be wrong. They really made a move to threaten the power of the Senate by having this people's initiative, totoo naman siguro talaga sinuporta nila ito at inilagay doon joint voting. Then of course, the Senate now is threatened. Kaya tuloy napilitan ngayon ng Senado na magkaroon ng CONAS, ipos ang CONAS. So ayan, it's basically part of this political moves and political plays. Parang isipin mo para mga bata. Pero pwede rin sabing tactic o strategiya. Pero sana itong ganitong mga pagkilos, ang unang iniisip lagi dito, hindi ang mga pansariling interes. Wala naman tayong problema kung nagkaroon sila ng mga tunggalian, kontrahan, parte ng demokrasya. Pero sana yon ay towards the interest, pushing the interest of the people. Ano bang public interest dito? Pinupurso ba ito? Ba't ba kumikilo sila ng ganito? para ba to sa bayan para ba to sa ating mga sarili mapipigilan ba nito ang napipintong kawalan ng tubig dahil sa El Nino na ngayon pa lang ay nagsisimula na magkaroon ng drought o tagtuyot at pagkukulang sa kakulangan sa tubig sa maraming lugar sa Pilipinas at kahapon na bahala ako sa narinig ko sa radyo na darating ang araw almost 80 80 provinces that's almost the entire Philippines will face either a drought situation, tagtuyot, or kakulangan ng tubig, which is, you know, water shortage. Abay, mawalan na tayo ng kuryente, tayo mawalan ng tubig. Kawawa naman tayo. Hindi lang pati tayo, pati yung magsasaka, pati yung produktividad. Anong, paano tutubo ang, ang mga halaman ang ating mga agricultural crops? Paano magkakaroon tayo ng, paano mabubuhay ang mga hayop natin kung walang tubig na mainom tayo? Di ba? So, ito bang mga ginagawang ito ng House at ng Senate ay matutu mat ma tong problema na to So, yun lamang lagi ang tinatanong ko. Parte ng demokrasya mag-away. Parte ng demokrasya magtalo Parte ng demokrasya magkaroon ng diferensyaan. I don't even begrudge them if they're going to make these moves of trying to piss off the other by making so that they can move and act. You know? But at the end of the day, you have to ask, para saan to? Yung papag aawin niyo para sa bayan, para sa interes namin, para masulong namin. Yun lamang po. Pagsigbihan ng bayan. O sige. Diyan lang po tayo kasi holiday ngayon. Eh. Sana po nakapagturok yung kaisipan na ko yung mga puso at nakapagbabago ko ng panunod sa buhay, lalong-lalo na sa usapan politikal. Dahil sabi sa kanilang lasal, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, sana po, nakapag uh, nakapagsilbi ako sa bayan Del, sabi sa akin ng Lasal, ay ng UP, Sir. Okay? Holiday po ngayon. Walang pasok. Tapos bukas wala rin pasok. Kita-kita okay? na lang ulit tayo sa lunes. Promise po yan. Okay? So from now, tayo nga po tayo. Enjoy the weekend. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal. Animo Lasal. Magandang araw po sa ating lahat. Enjoy your weekend. Be safe. See you Monday. Bye for now.